Halos 8,000 bisita na itala nitong long weekend sa Baguio City ayon sa LGU. Sundan sa report. Lilimitahan muna sa 2,000 ang bilang ng turista na makakapasok sa Baguio City. Ayon sa alkalde ng lungsod, uunti-untiin muna ang pagbubukas ng turismo upang maiwasan ang pag-lockdown sa syudad, lalo pat nalalapit na ang Pasko. Mula noong Biyernes, nakapagtala ng halos 8,000 bisita sa lungsod ng Pino. Pinakamarami umano ang naitalang bisita noong linggo na umabot sa 1,943. Pinayagan na rin ng mga bata na pumunta sa mga open-air na pasyalan at fresco dining. Gusto lang muna nating dahan-dahanin lang muna, no? 1 week, 2 weeks from now, saka natin i-increase. Ano? Tinitingnan natin kung ano yung impact sa ating COVID-19 situation. The good news is, itong week na to, okay naman. Malalaman kasi natin yung impact niyan after a week pa eh. Dinarayo ang rock formation sa Burgos, Ilocos Norte. Nagpunta ang ilang turista para mag-picnic sa dagat. May ilang nag-selfie sa rock formation kung saan ini-enjoy ang preskong hangin. Kasi sa mall, baka madaming tao, syempre iwasan namin yung virus. Mga bata yung mga kasama namin. Samantala, unti-unti nang dumarami ang mga turista nagpupunta sa Saud Beach sa Pagudpod. Ngayong nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine ang probinsya ng Ilocos Norte. Marjorie Padua, Balitang Amyanan.